Hi mga ka-Farmily! Ako po si Mama Ranchera. At ako po si Papa Ranchero. Nandito po kami ngayon sa loob ng kulungan ng manok ng aming breeding stocks na Darag chickens. Ayan po. So sa episode po na ito, ipapakita po namin kung paano po namin ginawa itong aming kulungan ng aming breeder stocks. Sa tulong din po ng aming mga kasamahan. Ipapakita rin po namin sa inyo yung salubong po namin sa mga manok from Iloilo to Puerto Princesa Port hanggang sa paglipat po dito sa aming Palawan farm. Ayan po, so samahan niyo po kami.
Ayan po mga ka-Farmily, so ilibot po namin kayo sa aming ginawang kulungan ng aming mga breeder stock na native Darag chicken. So ang kabuuan pong sukat nito ay 12 feet by 6 feet. So nahati po siya dalawang enclosures na 6 by 6 feet. So ayan po, puntahan po natin yung unang enclosure. So makikita nyo po, gumamit tayo ng good lumber as well as mga corrugated na yero. So sa loob po, ayan makikita nyo, sila ay busy sa pagkain ngayon. Meron din po silang inumin kung saan nilagyan natin ng Vitamin Pro. Ang kanila pong pagkain for now, since 45-day-old pa lang sila, is Integra 2000. And then after 3 months, mag-upgrade tayo sa Integra 3000. Yan. So kung mapapansin nyo rin po, dalawa po yung enclosure, gaya ng nabanggit kanina. Same amount of chickens, same feeds and vitamins and drinkers. Yan siya. So sa likuran naman po, bali i-extend po natin yung ating dalawang enclosures. Magdadagdag pa tayo ng dalawang 12 by 6 kapag sila ay lumaki na, parang hindi sila siksikan. So ayan po. So magkano ba yung nagastos namin dito sa kulungan ng manok? So gumamit kami ng 15 na good lumber. So that's 2,400 pesos. May 8 na corrugated, that's 2,400 pesos. And 10 liters na ring knit, that's 900 pesos. And also 1 day labor na 300 pesos. So yung total na nagastos sa kulungan ng manok ay 6,000 pesos. Ayan po mga ka-Farmily, salamat po sa pagsubaybay sa episode na to. Naway i-like and share nyo po itong video. And mag-subscribe din po kayo sa aming channels para subaybayan nyo po ang aming adventure and journey sa pagiging isang full-time ranchers and farmers dito sa Palawan. Maraming salamat din po sa Happy Little Farm from Iloilo City sa pag-supply po ng Darag breeder stocks namin. Ayan, so maraming salamat po sa lahat.